what's up guys? It's me, AJ Salt. So, eto nga tayo mag-PPMS ng isang Hyundai Accent na turbo diesel, 1.6 engine displacement. So, kaya ka nga nandito siguro sa vlog na to, para malaman mo rin. So, tara. Huwag na natin patagalin. Simulan na natin. So, mga guys, eto na nga yung mga kailangan natin gamitin pang change oil. So, eto nga guys, dahil 6 liters ang amin lang is 5.1 liters lang ilalagay natin. Dahil na gano'n, meron kaming oil treatment na 450 ml. Pinawasan namin yung langis namin na halos 1 liter para mamaya magdalagdag na lang. Nilagay lang namin yun sa isang empty container din na ZIC na 1 liter. So kung meron din kayong mga empty container na halos mga 1 litro lang na ganito, ilipat nyo na lang para alam nyo. Plug ng Hyundai Accent. Hindi na kung nakatatanaw nyo. Ito. Yan. Tatry kong luwagan ngayon. Hindi naman sobra higpit to eh. Yan. Medyo maluwag na po guys. So guys, ito yung plug na niluwagan namin. Dahil kaya may karton lang kaming nilagay. Dahil tatama sa sa lower strap bar na itong Hyundai Accent. Nilagyan kasi ng kapatid ko eh. So ito. Nagdudugag na ako dahan-dahan. Baka kasi tumapon sa akin yung langis. Dami yan. Yan na guys. Magde-drain muna tayo for a while. Natin yung fuel ay filter ng oil filter nito. Papalitan na. Babalik muna natin yung plug
After po natin paanda rin, ng mga 5 minutes, check mo po ulit. Ayan po. Hello mga Paps, I'm Edusa. So, kung may natutunan kayo ngayon sa aming mga ginawa, don't forget to hit that subscribe button. Thank you!